Something went wrong. Your 90-day authentication code has expired. Please re-enter your mobile number to receive a new code. Paano nga ba ito i-solve? Let's start. After mong ma-open ang iyong GCash app, at lumabas ulit ang message na ito, i-click lang ang OK. Next, i-type ang iyong GCash number. When done, i-click ang Next. Sunod, i-type lang ang OTP na ipapadala ni GCash sa number mo. Make sure na tama ito. Next, i-type naman ang iyong 4-digit MPIN. Nice! Na-open mo na ulit ang iyong GCash account. Salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe to my channel for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you!